Okay, ayan o. Kita nyo? Okay, may share ako sa inyo dito. Rusi RFI. Ayan o. Ito yung ano natin, unit natin. Yan, ito yung ginagamit natin talaga pang biyahihan na malalayo. Yan. Sobrang tatag niyan. Kaya lang, may konting problema yung starter nito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan o. I-start natin ha. Tignan nyo, obserbahan nyo yung ito. Yung battery indicator. Kasi i-start natin. Ayan. Okay. Sa mga ano problema sa check engine, yung hindi lumalabas na check engine, ano yan, check nyo muna yung dito. Ayan o. Mayroon pong wire yan, tatlong wire yan. Kung dito kayo sa malapit magkakat, tatlong wire yan. Pwede nyo pagsamasamahin doon yung lahat ng wire. Or pag binaybay nyo yan, dalawang wire lang yung sa dulo nyan. Yung mismong kinabitan yan, dalawa. Kaya kung dito magpuputol sa mismong ito, yung may wire dito yan, tatlo yan. Pagsamasamahin nyo doon, para hindi kayo malito, pagsamasamahin nyo na lahat. Kasi pagdating sa dulo nyan, dalawa lang. Okay, yun lang na kailangan yan. Kailangan magdikit lang para lumabas itong check engine. Tapos isa pang kailangan yung ikabit is ito. Yan, tingnan nyo ha. Oh, pag in-off ko to, wala rin check engine. Kasi yung wire nito, yung supply nito, pumunta rin dito yan. Tapos bumalik. Okay, bago pumunta ng ECU. Ngayon yan. Ito, check nyo to para lumabas yung check engine. Sa mga hindi umaandar ha. Ito naman, umaandar naman siya. Kaya lang hirap yung starter. Pakita ko sa inyo ha. Yan yun. Okay, umaandar naman siya. Kaya lang hirap. Okay tayo. Umaandar siya. Kaya lang hirap. Lalo pag yung malamig na malamig yung makina, hirap andarin. Hindi siya one click. Tingnan nyo ha. Tingnan yung itsura ng panel para makita nyo yung ano nangyayari. Start. Okay, yun o. Kita nyo? Yun yung problema. Okay. Sa iba, binabaliwala lang, umaandar naman. Walang problema. Pero, ito, malaking problema to sa ganitong RFI. Okay, base sa experience ko, mahigit 1 year na sa akin tong RFI. Kapag in-start nyo kasi itong ano, in-start nyo yung makina na ganito yung kalagayan, yung anong tawag na ito medyo parang bitin. Kumbaga mahina yung parang mangyayari, parang mahina yung starter, parang ganun eh. Parang mahina yung battery, ganun yung kalagayan niya. Minsan nag-i-start siya pero low power pag umaandar siya, pero pag piniga nyo parang may naka-sidecar kayo, gano'n, okay, parang may hinihila kayo, sobrang hirap na hirap siya. Pero pag pinatay nyo, in-start nyo ulit, okay na. Malakas na ulit yung hatak. Okay. Kumbaga yung timing kasi nung andar natin, nung mga parts ng FI, o nung ano natin, kailangan eksakto. Eksakto yung timing ng ganito, nung bato ng ganito, kailangan sakto lahat. Ngayon, kung sakaling ganyan yung starting nyo, parang hirap na hirap yung makina. Pag nag-start siya, base sa experience ko sa RFI, pag in-start nyo siya sumandar, ng ganyan, hirap na hirap, sumandar naman siya. Minsan may pagkakataon na hirap siya umandar. Kailan i-off nyo ulit, i-on nyo. Yun, titino na siya. Yun yung problema. Kaya yung starter, gagalawin natin. Ma-obserbahan nyo mamaya yung natin, yung difference. Okay? Pag nagtanggal kayo ng starter, tanggalin nyo lang yung mismong yung mismong air cleaner, airbox. Tapos meron dalawang tornilyo yan, tanggalin nyo yan. Okay, tatanggalin muna natin. Ayan o. Tapos meron tornilyo dito. Okay, so magtatanong ng ganito, halimbawa nasiraan kayo ng starter ng pang RFI. Medyo mahal yan. Pag bumili kayo, medyo may kamahalan. Pwede kayo gumamit ng pang GY6. Okay. Pwede kayo gumamit ng pang GY6. Wala lang kayong babaguhin doon. Okay. Yung wire lang niya, ang pinakaiba lang, yung wire niya, ito, nandun sa loob, nasa may gulong. Okay, nandun banda. Hindi naman tatama yun, pero andun yung wiring nyo. Okay, huwag nyo ipilit na ilipat dito, kasi pag nilipat nyo, pwede naman ikutin. Kaya lang, pag inikot nyo, baliktad yung ikot ng starter, hindi pwede.
Okay. Kaya ito, ilalagay nyo sa loob. Yun lang. Tapos may konting, ano lang, may konting, minsan may konting, ano lang, may konting i-adjust lang pag medyo malaki yung nabili nyo. Kasi yung starter na ito, mura lang. Kung pang GY6 yung bibili nyo, same lang din ang lakas. Pati lakas niya, para same lang. Okay. Ito, babakasin muna natin. Kasi yung ibang pyesa na ito, dahil okay pa naman to, ililipat natin doon. Sure yan. Kasi naglagay ako ng grasa dito dahil naka-encounter ako nitong maingay. Maingay ito, ginarasahan ko na. Okay, pero ano siya mahirap pa rin siya umandar. Hindi ko alam kung ano yung history nitong motor na to. Kasi second hand ko na nabili to. Okay, kaya ang decision ko dito, may papalit ako ng parts sa loob. Okay, tanggalin ko muna. Turbay, ayan. Ayan. Okay, ito na yung ano niya. Ito na yung itsura yung tornilyo. Okay, ito na yung itsura niyan. Ito pa. Ayan o. Okay. Open muna natin. Ayan. Okay. Ayan. I-open muna natin para makita natin yung nasa loob. Ayun. Isa to sa problema. Ayan, nakita nyo yung ano? Ayan o. Yung carbon. Ayan. Yung isang carbon nag-stack up pala. Ayan o. Nag-stack up. Makapal pa yan. Itsura niya no. Ayan o. Makapal o. Pero nag-stack up siya. Hindi siya bumaba. Ayan. Pag ang carbon kasi hindi gumalaw ng maayos. Ano yan? Hindi siya didiin ng husto. Hindi maganda yung ano niya, yung ikot ng starter. Ayan. Ayan. Kailangan talaga ano yan, medyo nakatulak siya ng maayos. Ayan, medyo madumi na rin yung itsura ng starter natin eh. Ayan, tuyo na rin. Yun. Kailangan grasahan. Ayan o. Okay, kailangan grasahan. Ayan. Medyo talagang madumi itsura. Okay. Isin ko muna to. Lilinisin muna natin. Tapos itong carbon, palitan natin to. Okay. Okay, nakakuha tayo ng ng ulo ng GY6 ito. Ayan, makinis-kinis pa yung loob. Ayan o. Ito yung sa akin. Ito. Okay. Ayan. Ito, medyo baliktad lang ng konti yung kabitan. Ayan o. Yung tornilyuhan. Pero, hindi yan big issue. Okay lang yan. May kakabit pa rin yung starter nyo. Okay. Tsaka pwede nang baliktad rin yan. Ganito. Paano nga. Okay. Babaliktad natin. Ganito lang yan. Sa mga, sa magko-convert ng sa RFI. Pakita ko sa inyo. Kaya huwag kayong matatakot sa mga ganito. Ayan, di ba ganyan yan? O, di ikutin nyo. Ayan. Okay, ganyan lang. Okay, baliktad na yung natin. Same na sila, ayan o. Okay, ganyan lang yung setup ng ng sa GY6. Tapos, ayan, pwede na siyang pwede na siyang ikabit. Ayan o. Okay, ganyan lang. Okay, kita na ba? Ayan o. Ayan, okay. Yun, ililinisin ko muna, tapos sasalpa ko natin mamaya. Yan, pakita ko lang din pala yan. Tignan nyo yung tsura. Parehas sila. Ayan o. GY6 RFI. Okay. Ito, nababaliktad. Ayan, nabaliktad na natin. Kaya parehas sila.
Yan, kasi ang setup nito, ang totoong pinakaiba lang nito, ang pinakaiba lang nitong RFI tsaka yung GY6, yung magnet nito. Okay. Yan, yung magnet. Pero sa magnet, hindi naman ano talaga yan. Ang pinakaiba itong paa. Ayan, baligtad. Okay, dahil pag ginalaw po to, possible masira. Kaya, ganyan. Yan, mag-share lang tayo ng konti dito. Sa mga mahihirapan dito sa starter, kasi mahirap talaga to. Sobrang hirap ikabit nito pag hindi nyo alam yung diskarte dito. Yan, bibigyan ko lang kayo ng konting idea. Gumupit lang kayo ng ganito, na yero. Yan, gumupit lang kayo nito. Tapos, ito siya. Manipis lang naman. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, angatin nyo to. Ayan, tapos lagyan nyo to. Ayan. Ayan. Ganyan yung setup niyan. Para pag nilagay nyo yung carbon, natin nga. Ayan. Yung carbon, hindi kayo mahirapan. Okay, gawin nyo rin yun sa kabila yan. Sa kabila, ganun din. Ayan. At least may idea kayo paano ginagawa yung ganito. Nang hindi kayo nahihirapan. Kasi ito, marami ako nakita nahirapan talaga dito sa sa pagkabit na itong ganitong baliktad. Yung ganitong carbon, nahirapan. Yan. Ako nahirapan na rin ako kasi ang laki ng daliri natin eh. Ayan, okay. Yan, ganyan yung setup nya. Lagyan natin ng konting grasa lang. Ayan. Tapos, salbihan natin. Wala. Ito pala. Ayan, ilalagay natin ganyan. Okay, ayan, tingnan nyo, napakadali lang ng kabit ng nya. Kita ba? Ayan, pag pag naikabit nyo na ng maayos, tsaka nyo siya tanggalin. Ayan. Okay, isin tutulak na yung carbon yan. Okay na yan. Okay, ganyan lang yung pag nagkakabit kayo. Ayan, alright. Tapos hahawakan nyo to. Hawakan nyo to. Tsaka nyo ikakabit tong body. Okay, ganito lang yan. Kailangan yung posisyon ng neto dapat nasa tama. Okay, parang ganyan. Ayan, ito yung posisyon niya. Pag kinabit nyo siya, hawakan nyo ito mabuti. Huwag nyo bibitawan na. Ayan, ganyan. Okay. Ganyan siya, tsaka nyo bibitawan. Ayan. Okay. Ganyan yung settings niya. Tingnan natin yung Ayan, okay. Ayan, tsaka nyo na i-screw. Ayan, nalinis na natin. Salpak na natin yung starter. Ayan. Ayan. Okay. Tingnan natin kung ano yung difference. Tingnan natin Tingnan natin. Okay, nakita niyo yung difference. Start natin ulit Tignan niyo rin to. Okay, tignan niyo yung pinagkaiba. Okay. Kaya yung mga nakaka-encounter ng ganung problema, yung kaninang ginawa natin, okay, baka starter lang yung problema nyo. Baka may naipit lang sa loob, nag-stack up. Yan. Palinis nyo minsan, hindi lang porket umaandar okay na. Okay pa siya. Ayan Ibig sabihin, haba na ulit yung lifespan ng starter natin dahil nalinis na siya. Okay, hindi pati yung battery natin, haba rin yung lifespan. Kasi ito, pag nahihirapan siya, puro carbon na yung yung starter natin. Pag nag-start ko talaga bumabagsak yung capacity ng battery. Ayan wala lang yan Tingnan nyo yung andar. Okay. Diba? Sobrang madaling panda rin. Okay na yan. Yan. I-share ko din yung ibang naging karanasan ko dito sa RFI na to. Talagang talagang simpleng-simple lang yung problema na ito. Basta tama lang yung hahawak ng mismong motor nyo. Okay. Yung magto-trouble ng motor nyo, basta alam niyo yung gagawin niya sa motor. Yan. Pahuhuli nyo kagad yung mismong problema. Alright. Yun lang.
Yan. Pag naka-encounter kayo yung tumutulo yan, o-ring lang yan, mura lang yan, mga depende sa magtitinda, mga 20 pesos, ganyan, 15 pesos, 20, 30 pesos yung o-ring dyan. Sa mga ano, nakakabili yun sa ano, sa auto supply. Ayan. Okay, isa pa. Okay, yun na. Sobrang daling i-start. Saka ito, hindi bumabagsak. Yan, hindi bumabagsak yan. Yan. Okay tayo, no? Konti lang. Hindi siya katulad nung una-una. Bumabagsak ng todo bago siya mag-start. Yan, no? Yun lang. About sa starter. Yan. Sa mga nahihirapan mag-start, check nyo muna yung starter bago ang lahat.